Hi guys! Welcome back to my channel. And for today's video, so as you can hear, medyo hindi okay yung voice ko kasi like, I have sipon and dubo this past few weeks, I guess. Like, magto 2 weeks na siya, I guess. But anyways, that doesn't mean hindi tayo mag-video. So today's video, yun nga, ulit. Bumili ako ng 3 contact lenses. I swear, it was worth it. Kasi like, sale siya guys. So dumaan kami, and then nakita namin it's sale, and then, I swear, I bought it. Ay! Nalaglag siya guys. So first ko, itong Ocean. This is color blue. Next natin ay gray. So, nasira kasi yung gray ko na yun. So, itong next gray naman yung pinili. So, next ay ano to? Sienna. This is brown, I guess. Although my eyes are brown actually. So, let's start our journey. So, una natin i-open is gray, guys. So, share ko lang. Meron akong first na contact lens. It's gray also. So, like, nasira siya. Kasi that time, nung ginagamit ko yung contact lens na yun. So, first tip pala guys, bago ko mag-start ng kwento, wash our hands ha, bago tayo maglagay ng contact lens sa mata. Also, ako kasi naglalagay ako ng eye drop. Kasi ako ay madalas the dry eyes. So anyways, yung contact lens ko na gray, na unang contact lens ko, ay nasira. So like, nasira siya kasi mga that time, yung ginagamit ko pa siya ay masyado akong nagtatry mag-long nails. So eto na guys. Kaya kung makikita niyo kasi medyo madilim sa kwarto. So eto na. I don't know if makikita niyo. Pero like, medyo madilim kasi sa kwarto. So, ayun. Okay, so it took me months to try my best na maglagay ng contact lens. Oh my God. But, I swear, kahit months na kayo naglalagay ng contact lens, hindi niyo maiwasan mag-teary eyes. So anyways, eto na, nalagay ko na! I love it! So ilalagay na natin yung isa. Ayan, so nag-try hard talaga ako maglagay ng mag-long nails. So, nasira siya. Nasira yung contact lens ko na yun. But nasa akin pa siya guys. Nakatawid pa siya sa akin kasi I don't wanna lose it. Iba yung contact lens ko na to guys. Sa unang kong contact lens na bilhin. So, ilalagay ko na yung sa left. Pero yung pinakamahirap na part para sa akin. Anyways, nahihirapan ako kasi parang ang tigas ng contact lens na to. Hindi siya kagaya ng iba na pag nilagay mo sa finger mo is parang nagpa-flat yung sa mismong eye ko. This is not. Tingnan nyo. Diba? So, hindi. So, ang hirap niya ilagay. Pero I'm trying my best. Like, kumukuha ako ng drop. Usually, pagka nagda-drop siya, nalalagay ng water. Ganon. Hindi talaga guys. Lagyan ko na siya ng drop. Pero let's try. Ay! Mahirap guys. Mahirap po talaga. Ayan, nalagay ko. Actually, hindi pa siya mahirap ilagay. Mas madali siya ilagay compared dun sa una. Kasi pag pala yung isa na nabibend din siya papaliktad sa finger. I don't know if ako lang yun or lahat naman tayo, I guess. Pero ito, isang ganun mo lang, okay na. Ang galing. So, next video natin guys. Itong blue and blue. Oh! Gray ba to? Ay, oh, green. Oh my God! Nakalimutan ko, green nga pala to. So, next natin is yung brown and blue. Pero, I guess brown muna. Kasi yung blue, hindi ko lang siya gagamitin. Feeling ko pang TikTok na to, I guess. Pero this one, pang school din also. Green
time, pero like, wala akong sa mood. So like, ngayon lang ulit ako mag-start ng, you know, video. So, anyways, open na natin yung lagayan ng contact lens. Of course, katapos natin siya i-wear, lalagyan natin siya dito. So, kanina ko po pala nalinis yung aking hands para, you know, dire-diretso na agad sa video. So, open ko na siya. Oh my gosh. Sana all, dalawa yung cover. So, ito na. Get the blue one. Actually, yung first na na-try natin, lumaki dun yung black ng eye ko. Well, it's actually kind of look cute. Kasi diba, ganun talaga yung mga maganda sa eyes. Big eyes. Wala, ang hirap naman po i-open nito. Grabe naman yung seal nito. Okay, so ito na yung blue. Oh my gosh, ang lambot niya. Mahirap ko suotin, guys. Na sobrang lambot niya. Hindi kagaya nung brown natin last time. Ay, gray pala siya, no? Yeah. Oh my gosh. Wait lang. Oh my god, natatanggal siya. I'm gonna cry. Ang hirap na isuot. Okay, so try natin ulit, ha? Oh my god. Oh. Wow. Wow. Hala, it's weird. Ay, sorry. Guys, I swear, it's weird. It's really weird. When you saw it in person, swear, don't try this, guys. Charot! Oh my god. Try natin, ilagay ko na this. Oh, see, ang laki ng eyeball ko. Like, this is the blue one, and that's the normal one. The original eyeball. Sorry. Actually, yung weird na. Hindi ko alam na ganun siya ka-dark in person. Kung ano lang siya purple dito. So, like, alisin natin ito, guys. Medyo madilim kasi pag nalisan ito. Pero let's try. So, ang dilim niya, guys. So, hindi ko na siya papatayin. Para makita niyo naman yung kagandahan ko, of course. Kaya lang ako pinapanood kasi maganda ako and na-enjoy niyo to. So, like, if hindi, try niyo pa rin enjoyin. Pero masaya lang ako, of course. Masaya ako, diba? So, anyways, ayan. Ang lambot niya, parang siyang yung contact lens ko nung una. Yung unang gray ko. Actually, mas mahirap yung mas malambot eh. So, ito na naman. Iyak na naman ako. Oh my god! Nagmukha akong dog. Hindi ko nagmukha. Oh my gosh. Pero pag in person, nakita niyo siya, hindi niyo siya halatang blue. Halata siyang black, I guess. Or
is brown, but mukha siyang brown. Like Shena, no? Right? Anyways, I hope you like this video. I love you guys. Mwah.